the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Muli, isang mapagpalang hapon po mga katribo, mga kamanggagawa sa ubusan ng Panginoon at sa lahat po ng aabot ng programang ito. Welcome po muli sa ating SCB Daily Live Streaming. So tayo po ay nasa ikasampung bahagi ng ating series about the characteristics of an effective kingdom builder. So what is a kingdom builder? Kingdom builder are individuals who has a genuine faith in the Lord, called for a purpose and a principles to live by, with a commitment to advance the kingdom of God and to finish His mandate through the enabling power of the Holy Spirit. So ang tagapagtayo daw ng kaharian ng Diyos ay may tunay na pananampalataya sa Diyos, tinawag para sa isang layunin at may prinsipyong isinasapamuhay na katalaga siya na isulong ang kaharian ng Diyos at tapusin ang anumang mandato ng Panginoon sa pamamagitan ng kapangyarihan ng banal na Espiritu. Kaya nga, ang isang tagapagtayo ng kaharian ng Diyos ay dapat mayroong matibay na pananalig at pananampalataya sa Diyos, sapagkat siya ay mayroong kinakailangang tapusin, may kinakailangang gawin. At para magawa niya ito, dapat ay mamuhay siya ayon doon sa prinsipyo ng salita ng Diyos. At magagawa niya ito, yung mandato niya, matatapos niya ito kung siya ay nabubuhay or nakasandig doon sa kapangyarihan ng banal na Espiritu. So balikan po natin ang ilang mga katangian ng kingdom builder na ating tinatalakay. So what are the characteristics of an effective kingdom builder? Letter A, a kingdom builder must have a wisdom from God and not a wisdom of this world. Letter B, a kingdom builder must carry a grace from God in order to move with God. Letter C, a kingdom builder must know the plans and purposes of God for his life and for the church. Letter D, a kingdom builder is a strategic man creating significant move. And letter E, or panlima po, which is ito po yung ating itutuloy na pag-usapan po sa hapong ito. A kingdom builder is a man of stature. So what is a man of stature? Stature is what God perceived in us and how God recognized us. Stature is a position in the spirit given to us by God. That is why a man of stature is a person that is respected in heaven. A man of stature is also recognized and respected by the devil. So if you are a man that is respected in heaven and recognized by the devil, what will be the manifestation of it in your life? So these are the following manifestation in the life of a person who has a stature. Number one, spiritual growth is consistent. So dapat makita sa atin ang patuloy na paglagong spiritual. And we can grow our spiritual capacity by receiving the current word or the proceeding word. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. Proceeding word is what will cause us to continually grow in the spiritual things. When we say proceeding word, it is the word for the season. It is relevant. It is a word that is proceeding out of the mouth of God. Kaya nga, napakahalaga, no? Lagi tayong updated and upgraded in the things of the Spirit for us to have a consistent growth. Second thing na nagmamanifest sa buhay ng isang tao na mayroong stature is the personal transformation is obvious. So the immediate effect of spiritual growth in the life of every believer is always personal transformation and development. There is an obvious change, no? And yung change na yon is for the better, no? Nababago ang buhay.
So a man of stature is a man that is being transformed in his character. And character is what will determine the heights of our ministry. Pangatlo na nagmamanifest sa isang tao kapag siya ay mayroong stature, ministerial progress is evident, no? This is the very purpose of God's transforming grace in the lives of every people of God, no? It is because God is preparing us for the work of service. He wants us to become useful in His kingdom. Every believer must serve God. And serving God is a privilege. Dahil ang totoo, kaya namang gawin ng Diyos ang lahat ng bagay. Kayang mapangyari ng Diyos ang bawat naisin niya without us, without you. But God is giving us an opportunity to become part of His plan. That is why ministry is not a burdensome, but it is a privilege. Number four, financial capacity is increasing. No? So our personal and ministerial growth leads us to increase our financial capacity. So gusto ko pong sabihin sa inyo, mga kapatid, na ang pagpapala ng Diyos ay hindi lang po limitado sa mga espiritual na bagay, sapagkat kasama po dito maging ang ating mga pangangailangan. So read your Bible and you will find out na ang mga tapat at sumunod sa Diyos, no? Mga matuwid na naglingkod sa Panginoon ay hindi lang pinagpala ng Diyos spiritually, but they are also blessed financially and materially. Andiyan po si Abraham, si Isaac, si Jacob, Joseph, Gideon, David, Solomon, Daniel, Nehemiah, Job, at marami pa pong iba. So, tanda natin, hindi lang concern ang Panginoon sa buhay mo, kasama dito maging ang ating kabuhayan. Sapagkat siya na parito upang tayo ay magkaroon ng buhay sa buhay na ganap at kasiyasiya. Number five, and this is the last manifestation in the life of a man with a stature. So number five, social impact and influence is felt. At ito po yung ating pag-uusapan ngayon. So, habang ikaw ay naglilingkod sa Panginoon, ginagawa mo ang kanyang kalooban, nagkakaroon po ng impact at impluensya ang buhay mo sa buhay ng ibang tao. They begin to see a difference in your life and they want to experience it also in their life. Sa totoo lang po, mga kapatid, no, kung talagang ang isang tao ay seryoso, no, nakikilala sa Diyos, matapat na maglilingkod, gagawin ang kalooban ng Panginoon, hindi po pwedeng hindi magkaroon ng impact ang buhay niya sa ibang tao, kahit ang buhay mo pa before ay hindi naging maganda. So let us read Galatians 5:21-24 sa The Message Translation. Galatians 5:21-24, "Then I began my ministry in the regions of Syria and Cilicia. After all the time and activity, I was still not unknown by the face among the Christian churches in Judea. There was only this report, that man who once persecuted us is now preaching the very message he used to try to destroy. And the response was to recognize and worship God because of me." Wow. Grabe, no? Nangyari sa buhay ni Apostol Pablo po rito. So, sino ba si Apostol Pablo before? Before, alam natin si Pablo ay number one persecutor, no? Taga-usig ng mga Kristiyano. But when Paul became a believer, he became a minister of the gospel. So, sa talata na binasa natin, no, si Pablo ay yung tumutuligsa sa mga naunang mananampalataya. Pero
when he began to know Jesus and accept Jesus as his Lord, grabe naman yung naging sigasig niya sa pangaral at pagpapahayag ng salita ng Diyos. So, Paul began to do the ministry and in the region of Syria and Cilicia, preaching the message of the kingdom. At habang siya po ay nagmi-minister, habang siya ay nangangaral ng salita ng Diyos, ano ang report ng mga tao? Ano ang response ng mga tao sa mensaheng daladala niya? Ano ang naging tugon? Ang sabi ng verse 24, their response was to recognize and worship God because of me. Dahil sa pagpapahayag ng salita ng Diyos, ang naging tugon ng mga tao ay kumilala sila at sumamba sa Diyos na kinikilala at pinaglilingkuran ngayon ni Pablo. So here we see that Paul influenced the Galatians to recognize and worship God. Maliwanag na itong mga taong ito na nakarinig ng mensahe ni Pablo ay naimpluensyahan niya ng kanyang bagong pananampalataya. So nagkaroon ng impact ang buhay ni Paul sa mga taong binabahaginan niya ng mensaheng daladala niya. So before, kapag narinig ang pangalang Pablo, nanginginig na sa takot ang mga mananampalataya. Why? Because Paul is one of the greatest persecutor of early believer. But look now in this verse. Kakaibang Pablo ang kanilang kausap. Kakaibang Pablo ang kanilang kaharap. Kakaibang Pablo na ngayon ang ginagawa at makikita sa buhay. So nabago ang buhay ni Apostol Pablo. Kung before siya ay taga-usig, ngayon siya ay tagapagpalaganap na ng mabuting balita ng kaligtasan na before ay kanyang sinasalungat at kanyang kinakalaban. So part of having spiritual stature is your life will have a social impact and you will become an influencer. Hindi lang ito mararamdaman at mararanasan sa loob ng simbahan dahil dadalhin ka ng Diyos sa ibang lugar upang ipahayag, ipangaral, ibahagi ang kanyang salita kung papaano mo naranasan ang pagliligtas at pagpapala ng Panginoon. So the outcome or the effect of growth in different aspects of your life will surely elevate your social status and influence. And the more you rise up your social rank, the more influential you become. Kaya nga sabi ni WRB, a man of stature will push himself in a spiritual vantage position. Kapag tayo po ay may influence, madali na lang po ang umabot ng mga kaluluwa, ang mag-disciple, ang gumawa ng alagad ni Kristo. At kapag tayo ay nakakapag-produce ng disciple, nasusunod po natin, nagagawa po natin ang tagubilin ng Panginoon na ano? Na humayo at gumawa ng mga alagad ni Kristo. At habang ito po ay ginagawa natin, wala tayong kamalay-malay. Hindi ka na lang isang follower, kundi tayo po ay nagiging isang minister, a leader, because you are leading people to Christ. Amen? So, tandaan natin mga kapatid, we are called not just only to be saved, but to be a soul winner and a disciple maker. We are also destined to become a leader, an influencer, because every believer is a leader. Kaya napakalaga po na tayo ay nag-grow sa ating spiritual stature. And every time our stature grows, our life and ministry make an impact to someone. You become influential. So what does influential means? Influential means possessing influence. Influential means one who has a great influence. When we say influence,
This is the power or capacity of causing an effect in indirect or intangible ways. Influence is the act or power of producing an effect without apparent exertion of force or direct exercise of command. So, pag sinabing ikaw ay isang taong ma-influensya, hindi mo kinakailangang pwersahin ang isang tao para siya ay sumunod sa iyo. Kahit hindi ka nagsasalita, no, nararamdaman ng tao yung impluwensya mo at sila ay sumusunod kahit walang pwersa. Yan po ang ibig sabihin ng impluwensya. At ayon kay John Maxwell, sabi niya, leadership is influence. Influence is leading people. Kay W.M. Taylor naman, sabi niya, influence is the exhalation of character. That is why influence means to lead people according to your character. At lahat tayo po ay may character. Yung iba ay mayroong bad character, yung iba naman ay may good character. Some people are honest while others are deceitful. Some are trustworthy while others are unreliable. Some have a great work ethic while others are lazy. So, iba't iba ang karakter ng mga tao. And no matter what your character is, we all have character. And your character will influence those around you for good or for evil. Sa totoo lang, wala namang ipinanganak na addict na kaagad sa droga, no? Nalasinggero na agad, magsusugal na agad, magnanakaw na agad. Wala namang tao na pinanganak na mamamatay tao na agad or gumagawa na agad ng kasamaan. People become bad because of his bad company. Kaya nga merong kasabihan, sabihin mo sa akin kung sinong kaibigan mo at sasabihin ko kung sino ka. Sa English, tell me who your friend are and I will tell who you are. Because birds of the same feather flocks or flies together. So the Bible says, bad company corrupts good character. In other words, if you are hanging around with people who are bad, who have a bad influence, you will begin to adapt their character. And I believe that opposite is also true, that good company influence good character. Pag ikaw ay sumama ng sumama sa mga taong may mga masasamang character, masasamang ginagawa, no? Mga masasamang habits, no? Wala kang kamalay-malay isang araw maiimpluwensyahan ka nito. But kung ang laging kasama mo ay maganda yung character, mga taong may maiimpluwensyang maganda sa iyo, isang araw magiging ganun ka rin. Kaya nga sabi nila, no, kung gusto mong yumaman, abay, sumama ka doon sa mga taong mayayaman. Kung gusto mong magtagumpay, dapat kausapin mo yung mga taong nagtagumpay sa buhay. Sapagkat maiimpluwensyahan ka nila. So, ang kailangan ng mundo ngayon ay mga taong may godly character who will influence them to live a holy lives. What the world today is desperately in need of are people of godly character who will influence those around them to live in righteousness. And if we in the church fail to do this, then who will? Kung tayo na mga taong simbahan, tayo na may mga pagkakilala kay Kristo, tayo na may pananampalataya sa Panginoon, ay hindi natin ginagawa na impluwensyahan ang mga tao na maging makadiyos, sino pa ang mag-iimpluwensya sa kanila? So, maaaring sinasabi mo, kapatid, hindi ka naman isang pastor, hindi ka naman isang leader, that you are not in a position of influence. Hindi po yan totoo, kapatid. We all have
influence on others. You are an influencer. Sapagkat hindi po nagkamali ang Panginoon nang tawagin kanya at iligtas. May dahilan, may layunin ng Diyos kung bakit kanya pinili, hinirang, and that is for you to go and bear fruit. Fruit that will last. Maliwanag ang sabi ng banal na kasulatan. You have not chosen me, but I have chosen you to go and bear fruit, fruit that will last. Alam ng Diyos na kaya mong humayo, na kaya mong gumawa ng mga tagasunod ni Kristo. Alam ng Panginoon na kaya mong impluensyahan ang mundo ng pag-ibig at kabutihan ng Diyos. Lalong-lalo na sa panahong ito na kung saan maraming tao po ngayon nakakaranas ng depression, takot, uncertainties. Maraming tao ngayon ang lito, hindi alam kung saan papunta. Maraming tao ngayon hopeless, helpless, restless because of the effect of global crisis at yung katatapos lang na pandemic, which is, sabi nga nila, hindi pa naman talaga totally tapos na ang coronavirus na ito. Tayo ay nasa panahon pa rin ng tinatawag na recovery. Bumabangon pa lang. Kaya maraming tao ngayon ang nangangailangan ng panalangin. Nangangailangan ng salita ng Diyos. Kaya ito po yung panahon na tayo po ay makapag-share ng salita ng Diyos. Testify the goodness of God. Pwede mong ibahagi yung karanasan mo sa Panginoon kung paano kanya iniligtas, kung paano tinugon ng Diyos ang dasal mo at naranasan ng kanyang mga biyaya at pagpapala, kung paano kanya binago. We are called to be salt and the light of this decaying world. Ano man ang kalalagayan at katatayuan natin sa buhay, bago tayo tawagin ng Diyos, alam ni Lord na kapag tumugon tayo ng tama, may maiiwan tayong legacy sa mundong ito. So sabi nga ni Paul J. Mayer, everyone leaves a legacy, whether you have children or not. Kaya nakatapos ka man ng pag-aaral o hindi, mayaman ka man o ipinanganak na mahirap, so maiiwanan kang legacy sa mundong ito. So how do you leave a legacy? Paano ka makapag-iiwan ng legasiya sa pag-alis mo sa mundo nito? By influencing those who come behind you, whether they are your children, no, your brother, your nieces, your nephew, your neighbor, your co-worker, your friends. So kung ang coronavirus po ay nakakahawa na ipapasa, ipasa din natin ang pananampalataya natin. Hawahan natin sila ng pananampalataya natin sa Diyos. Amen? Diba? Impluensyahan natin sila ng ating pananampalataya, nung ating naging karanasan sa Panginoon, nung ating bagong relasyon sa Diyos. Tandaan nyo, mga kapatid, history was shaped and made by people who have great influence to our society. And Jesus Christ, together with the disciples, sets a great example how the world was influenced by their life, by their faith, and by their ministry. So let us read scriptures from the book of Matthew 28:18-20. Then Jesus came to them and said, "All authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always to the very end of the age." So alam natin that this passage is about the Great Commission. And the command was given to the 11 disciples of our Lord Jesus Christ. And as they obey the Lord, anong nangyari? They make an impact to the world, and they turn the world upside down. And it continues to pass on from generation to generation, wherein the numbers of disciples continued to multiply up to our present generation.
Kaya nga tayo ay nakakilala ngayon sa Panginoon eh. Kaya nga tayo na yung naglilingkod ngayon sa Panginoon sapagkat nagtuloy-tuloy po yung Great Commission from the time of Jesus to the 12 disciples, and these 12 disciples make disciples, and those disciples make disciples until dumating sa ating henerasyon. So, can you imagine, mga kapatid, the span of time about the impact and the influence made by the disciples more than 2,000 years ago and up to now still counting? The gospel now reached every part of the world because Jesus Christ influenced the 11 disciples, and these 11 disciples also influenced others and produces more followers of Jesus Christ. So I can say that a true disciple of Christ is a man of influence, and fulfilling the Great Commission, it is what will cause us to impact and influence all the nations of the world. So napakalawak, napakalaki ng pinagagawa ng Panginoon. Kaya napakahalaga ng pagtugon natin. So Jesus said, "Come, follow me, and I will make you fishers of men." So fishers of men are destined to become influential in order for the kingdom of this world will become the kingdom of our Lord, and He will reign forever and ever. So when God commanded us to go and make disciples of all nations, God wants us to influence a nation under heaven, and one way to do that is to promote a culture. And what culture? A kingdom culture. Diba sabi nga ni WRB, promoting a culture is one way to influence a nation. And for us to promote the culture of the kingdom in every nation, first, it should be built and established in our local church. And as we go and make disciples, we became a man of influence. Katulad po ng mga naunang alagad ng ating Panginoon, ako po'y naniniwala na kung tutuparin din natin at susundin ang tagubilin ng ating Panginoon to go and make disciples, walang dahilan para hindi po tayo maging man of influence. Tandaan nyo, mga kapatid, the church is mandated to advance God's kingdom by going and making disciples. We are called not just to become a believer and be saved, but we are also mandated to go and make disciples. This is not an easy task, but as we observe the Great Commission, it will cause us to become a man and woman of influence. Now, how can we become a person of influence? How can we have an impact to this dying and decaying world? Number one, if we want to become a person of influence, be a God pleaser and not a people pleaser. Gusto natin maging man of influence, dapat daw ay i-please natin si Lord at hindi ang tao. 1 Thessalonians 2:3 and 4. For the appeal we make does not spring from error or impure motives, nor are we trying to trick you. On the contrary, we speak as those approved by God to be entrusted with the gospel. We are not trying to please people, but God who tests our hearts. Galatians 1:10. Obviously, I'm not trying to be a people pleaser. No, I'm trying to please God. If I were still trying to please people, I would not be Christ's servant. Malino kay Apostol Pablo. No? Ginagawa niya ang lahat para i-please si Lord, hindi ang tao. Sapagkat kung ang tao ang kanyang ipi-please, ang sabi niya rito, I would not be Christ's servant. Hindi ka magiging totoong lingkod ni Kristo kung ang tao ang iyong ipi-please.
That is why for Paul, he chose to please God. Paul became a man of influence because he knew the difference between trying to please people and trying to Paul became a man of influence because he knew the difference between trying to please people and trying to influence people. He knew the difference between being people pleaser and being a people leader. We need to choose to please God. We need to display a life that is pleasing to God. So paano ba tayo makakapag display ng isang buhay na nakalulugod sa Panginoon? So if we want to have a life that is pleasing to God, number one, we need to live a sanctified life. Mamuhay tayo na may kalinisan. Pangalawa, live a transformed life. No? Mamuhay tayo na talagang binago ni Kristo. We need to renew our mind. No? Diba sabi ni Paul, be transformed by the renewing of your life. No? Be transformed by the renewing of your mind. No? Yung pagbabago ay nagsisimula sa isipan. Kasi kung isipin mo na hindi mo kayang mamuhay na may kabanalan, kung isipin mo na na hindi mo kayang mamuhay na may katagumpayan, kung iisipin mo na mamuhay na negatibo, talagang yun ang mangyayari sa'yo. But if you renew your mind, na kaya mong magtagumpay, na kaya mong sumunod sa Panginoon, na maglilingkod ka sa Panginoon, pag yun ang laman ng isipan natin, doon natin mararanasan ng tunay na pagbabago sa buhay. And you will display a life that is pleasing to God. Pangatlo, have faith in God. No? Magsimula tayong mamuhay na may pananalig, pananampalataya, pagtitiwala sa Diyos. Because, sabi ng Hebrews 11:6, for without faith, we cannot please God. What else? We need to fear God. Magkaroon tayo ng takot sa Diyos. Ano pa? Show your unfailing love to God. Ipadama mo, ipakita mo kung paano mo minamahal ang Panginoon. Kasi ang totoong nagmamahal sa Panginoon ay sumusunod sa kanyang mga utos. Kaya isang bagay din para malugod ang Panginoon, we must know and do the will of God. Alamin natin at gawin natin ang kalooban ng Diyos. And of course, we need to honor God by our sacrifices and offering. So, marami pang paraan. But these 7 things, no? Tiyak na ito ay magbibigay ng kaluguran sa Panginoon. And living a life that is pleasing to God is what will cause us to become a person with impact and influence. So, if you want to please God, kinakailangan i-please natin Panginoon, hindi ang tao. Minsan kasi ay ang gusto natin yung papuri ng mga tao. Kaya gagawin natin ang lahat para ang mga tao ay matuwa. But every time na ang Diyos ang binibigyan natin ng kaluguran, alam niyo ba mga kapatid, susunod na ang lahat. So, we need to choose, no? Sino ba ang gusto mong i-please? Ang tao o ang Diyos? Kapag ang tao ang please mo, ang tao rin lang magbibigay sa'yo ng reward. But if you choose to please God, God is the one who will reward you. At kapag si Lord ang nagbigay ng reward sa'yo, grabe, ibang level yun, ibang antasyon, no? Tandaan nyo mga kapatid, no? Maging sa pagtatrabaho natin o kung ano man yung trabaho nyo ngayon o kung saan ka man nagtatrabaho ngayon. Don't just do your job by pleasing your boss. But rather, ipakita mo ang magandang asal, magandang gawi sa pagtatrabaho. Gawin mo yung the best mo
Hindi dahil sa gusto mong magpasikat or mapansin ka ng boss mo, but do it for God. Tandaan nyo kapatid, no? Promotion that comes from the east, not from the west. Promotion comes from God. Kaya ito, lagi ko sinasabi sa church, no? Hindi limitado ang Diyos kung ano ang kalalagayan ng inyong kumpanya o kung ano yung ugali meron ng boss mo. Kung ang isang bagay, ang isang trabaho mo ay ginagawa mo para sa Diyos, that God is your employer. Tanong, lulugihin ka ba ng Diyos? So, kita ng Diyos ang bawat paghihirap at pagpapagod mo. Hindi man yan mapansin ng boss mo. Pero kitang-kita yan ng Diyos. At ang Diyos na nakakakita sa ginagawa mo ng tama at maayos, siya ang magbibigay ng reward sa iyo. Hindi mo kayang limitahan ang kayang gawin ng Diyos. Hindi mo pwedeng ikahon ang gustong gawin ng Diyos. Pag si Lord ang pinaglilingkuran mo, si Lord ang magpo-promote sa iyo. So don't just please people, but rather choose to please God. And God is the one who will reward on what you do. Pangalawa, set your mind on the things of God, not on the things of men. Ituon daw natin ang ating kaisipan sa mga bagay patungkol sa Diyos at hindi lang ng mga bagay patungkol sa mga tao. So setting our mind on the things of God and not on the things of man is another way on how we become a man of influence. So it speaks about mindset or the thinking pattern that we have. So, paano ba tayo mag-isip? Paano ba natin sinasala ang mga mensahe na dumarating sa ating isipan? Paano ba natin nadidiscern kung ito ay galing sa Diyos o galing kay Satan? So, tingnan po natin ang pangyayari sa buhay ni Apostol Pedro. In Matthew 16:13-17. When Jesus came to the region of Caesarea Philippi, He asked His disciples, "Who do people say the Son of Man is?" And they replied, "Some say John the Baptist, others say Elijah, and still others Jeremiah or one of the prophets. But what about you?" He asked. "Who do you say I am?" Simon Peter answered, "You are the Messiah, the Son of the Living God." And Jesus replied, "Blessed are you, Simon, son of Jonah, for this was not revealed to you by flesh and blood, but by my Father in heaven." So, sa pagkakataong ito, maliwanag, nakatanggap po si Peter ng revelation from God. Peter received a revelation of who the Son of Man is. He received a revelation that Jesus is the Messiah, the Son of the Living God. So, di ba, kapag tayo ay nagdarasal, nakikinig ng mensahe ng Panginoon, or may somebody na nakakausap tayo, or any circumstances, or any things, no, na minsan nakakatanggap tayo ng kapahayagan, no? But the question is, yung bang kapahayagan na yon ay galing sa Diyos? Because by this time, Peter receives a revelation, but this revelation comes from God. Totoong galing talaga sa Diyos, no? So, imagine, no? Kung ang bawat kapahayagan na natatanggap natin ay mula sa Panginoon, of course, talagang hindi pwedeng hindi mabago ang buhay natin. Hindi pwedeng hindi mabago ang ating kaisipan. At hindi rin pwedeng hindi mabago ang katatayuan natin sa buhay. Kaya nga napakahalaga, nakapokus ang ating isipan sa mga bagay na magdadala sa atin, maglalapit sa atin sa Diyos. We need to set our mind on the things of God and not just the things of men. But let us go to Matthew 16:21-23. Si Pedro pa rin ito. "From that time, Jesus began to show
his disciple that he must go to Jerusalem and suffer many things from the elders and chief priests and scribes and be killed, and on the third day be raised. And Peter took him aside and began to rebuke him, saying, Far be it from you, Lord, this shall never happen to you. But he turned and said to Peter, Get behind me, Satan, you are hindrance to me, for you are not setting your mind on the things of God, but on the things of men. So, maganda ba ang motibo ni Pedro? Yes. Napakaganda ng motibo ni Pedro. Ang sabi niya, Panginoon, hindi mangyayari ito sa inyo. Huwag nawang mangyayari ito sa inyo. Samantalang si Jesus na nga ang nagsasabi na siya ay ano? Papatayin. But on the third day, siya ay muling mabubuhay. Pero nirebuke siya, Peter, huwag nawang mangyari ito sa inyo, Panginoon. This shall never happen to you. Which is napakaganda naman, no? Na motibo ni Pedro rito. Pero tingnan niyo ang sabi ng Panginoon kay Pedro. For you are not setting your mind on the things of God, but on the things of men. Kasi, paano magkakaroon ng katubusan ng kasalanan kung hindi mag-aalay ng buhay ang Panginoon? Kung hindi dadanak ang ganyang dugo? Walang katubusan ng kasalanan, walang kapatawaran ng kasalanan. Kaya yung iniisip ni Pedro, ang sabi ni Lord, hindi yan mula sa Diyos. Kundi ang iniisip mo ay mula sa tao. Kaya dito, nirebuke din siya ni Lord. Get behind me, Satan. No? Hindi sa Diyos yung kaisipan mo. So, same chapter, Peter who received a revelation from God but now receiving a revelation from Satan. Kani-kanila lang si Pedro ay tumatanggap ng kapahayagan sa Diyos pero hindi pa lumilipas ang isang araw. Ilang minuto pa lang ang nakakaraan. Same chapter, nakatanggap si Pedro ng kapahayagan mula kay Satan. Kaya nga po, kung hindi po magiging matalas ang ating discernment, mahirap po tayong magawa ang plano at layunin ng Diyos sa ating mga buhay. Kaya napakahalaga, focus po tayo sa sinasabi at pinagagawa ng Diyos. Dapat ang laman ng isip natin, ano ba ang sinasabi, ano ba ang pinagagawa ni Lord sa atin. So setting your mind on the things of God will cause us to focus on the plans and purposes of God in our lives. It also gives us a clear understanding of what God wants us to do. And it will prevent us from the spirit of error so we can finish our God-given assignment. Kaya dyan po pumapasok yung kahalagahan na patuloy tayong connected sa career of grace natin. Tumatanggap tayo ng in a consistent basis ng mga fresh revelations from God para lagi tayong puno ng salita ng Diyos. Diyan din po pumapasok ang kahalaga na lagi tayong nagbabasa ng Biblia, nagbubulay-bulay ng salita ng Diyos. Lagi tayong nakakapakinig ng mga sariwang mensahe ng Panginoon para ang laman ng isipan natin ay hindi bagay na makamundo at hindi makasingit ang kaaway, kundi lagi tayong puno ng salita ng Panginoon. So tingnan natin ang kapahayagan ng Diyos mula sa buhay naman ni Apostol Pablo in Galatians 1:11-12. Sabi niya rito, I want you to know, brothers and sisters, that the gospel I preach is not of human origin. I did not receive it from any man, nor was I taught it. Rather, I receive it by revelation from Jesus Christ. So the message translation, pagkakasabi niya, I got it straight from God. So Paul received a very important revelation in these verses regarding his mission. He allowed God to set the agenda for his life. And this is the purpose why God revealed himself to his people. Para yung agenda ng Diyos ay atin pong maisulong at hindi yung
gumagawa po tayo ng sarili nating agenda na hindi naman ito ang pinagagawa ng Diyos. So ito po minsan ang nangyayari. If we are so busy for so many things na hindi naman pala ito yung pinagagawa sa atin ng Diyos. Kaya at the end of the day, ano nangyayari? Na gawa tayo ng gawa, busy tayo, meeting dito, meeting doon, which is hindi naman pala talaga ito yung pinagagawa ni Lord. At the end of the day, napapagod tayo, hindi natin nagagawa yung totoong assignment, at anong nangyayari? Sa bandang huli, nababurn out, sumusuko na. Kaya nga po, napakahalaga po na lagi nating naririnig ang isang sariwang kapahayagan mula sa Panginoon. So ano ba ang kapahayagan ni Lord kay Apostol Pablo? First, his mission was not of human origin. It wasn't something that he or some other man made up. Second things, the agenda can come through the other people. Paul said, I got it straight from God. Kaya hindi po nakapagtataka kung bakit ang response ng mga tao sa preaching ni Paul is to recognize and to worship God. It is because when Paul believed and accept the Lordship of Christ in his heart, his mind also set on the things of God. So setting your heart and mind on the things of God is what will cause you to receive revelation about God's plan and purposes that will cause you to begin to align and yield to His will. So sa ating pong pagtatapos, how can you become a person of influence? Number one, be a God pleaser and not a people pleaser. Number two, set your mind on the things of God and not on the things of men. So as we display a life that pleases God, people begins to see a difference in your life and they became aware about the good things that God is doing in you and they want it to experience also. Kaya anuman ang kalalagay mo sa buhay, kapatid, may plano ang Diyos kung bakit Kanya inilagay sa lugar na pinalalagyan mo ngayon. Let's say kung ikaw ay isang guro, hindi ka lang tinawag ng Diyos para magturo. Kung ikaw ay isang engineer, hindi ka lang isang engineer para gumawa ng mga plano ng bahay, building, tulay. Kung ikaw ay isang doktor, hindi ka lang isang doktor para gumamot ng mga may karamdaman. Your life existence has a higher purpose and that is to make an impact and influence to others so that they may know and experience the saving power of our Lord Jesus Christ. Kaya naman ang kalalagayan mo sa buhay, estudyante ka man o nagtatrabaho, ikaw at ako ay tinawag ng Diyos para maging bahagi sa pagtatayo ng Kanyang kaharian. And through your life testimony, people will draw near to God and they will start to experience the kind of life that you are now enjoying. Kaya nga, bilang isang mananampalataya, isang lingkod ng Diyos o isang pastor who has a spiritual stature, itong limang bagay na manifestation sa buhay natin ay makikita. Ano-ano ito? There will be a spiritual growth that is consistent. Personal transformation is obvious. Ministerial progress is evident. Financial capacity is increasing. Social impact and influence is felt. So, mga kapatid, nakita po natin, no, ang manifestasyon ng isang tao with a spiritual stature. At naniniwala ako na patuloy tayong itataas, iangat ng Panginoon
into a higher level of stature so that mas lalong maranasan natin ang paggamit ng Diyos sa atin sa mas malalim na kaparaanan. Kaya nga, isang napakalaking pagpapala na tayo po ay maging instrumento ng Diyos sa panahong ito na kung saan ay patuloy siyang gumagalaw at nais niyang ipakita at ipahayag sa atin ang mga bagay na mangyayari at magaganap sa mga panahong pangdarating at tayo ay patuloy niyang gagamitin. Sa hapon ito, muli, isang mapagpalang hapon at tayo po ay manalangin. Dakilang Diyos, kami po ay nagpapasalamat sa iyo sa patuloy na pagkilos at pagkalaw mo sa buhay namin. Salamat Lord sa mga salita mo na amin po patuloy na natatanggap, mga sariwang kapahayagan na nagbibigay sa amin ng kalakasan at nagbibuild sa amin nang sa gayon ay patuloy na kami ma-equip, ma-empower at tumaas ang antas ng aming pananampalataya nang sa gayon ay mas lalo kaming maging kagamit-gamit sa iyong ministeryo. Kaya Lord, sa bawat isang nakikinig sa hapon ito, sa live streaming nito, I pray, patuloy mo po Panginoon, igawad ang iyong biyaya, pagpapala, at ayaw mo ang grasya mo ay dumaloy ng masagana. Nang sa gayon, Panginoon, ay patuloy naming magawa ang mandato na pinagagawa niyo po sa amin. Salamat Lord sa mensaheng ito na nagbibigay sa amin o Diyos ng patuloy na kalakasan at katatagan kung saan Panginoon ay lalo mo kaming pinatitibay nang sa gayon o Diyos ay patuloy na magbigay kami ng kaluwalhatian sa iyong dakilang pangalan. Pagpalain mo, Lord, ang bawat isa. Pagpalain mo, Diyos, ang buong SCB tribes. Pagpalain mo, Panginoon, ang bawat pastors, workers, and leaders, Lord. Kung meron man, Panginoon, nanghihina sa hapon ito, Lord, igawad mo po, Panginoon, ang iyong kalakasan sa kanya. Kung meron man nasa bali ng karamdaman, Lord, ibang mo po siya sa higaan at bigyan ng kagalingan. Kung meron man, Panginoon, na pinanghihinaan ng loob, I pray, Lord, na ikaw po ang magbigay sa atin ng encouragement. Salamat po, Diyos. Patuloy mo rin pagpalain ng aming mentor, Pastor Wilbert, together with his family. Continue to prosper his ministry. At ayaw mo, Lord, yung mga marami pang simbahan, ang kanyang maabot, marami pang mga pastors at kanyang matulungan, mapatibay, mapalakas, Panginoon, so that God, we will continue to advance your kingdom. At patuloy, Panginoon, na lumawak ang iyong kaharian dito sa lupa. Salamat po, Diyos, sa hapon ito. Kung aming sama dalangin sa mga kapangyarihan ng pangalan ni Jesus. Amen and amen. God bless po sa bawat isa.